mga bay, ngayon may ibabahagi ko sa inyo sa ating vlog. So first time to nangyari sa akin mga bay. So una sa lahat, nagpasalamat ako sa mga subscriber natin at mga followers. So kung hindi dahil sa inyo, hindi siguro to maabot ngayon sa buhay ko na meron ng dumating at nakaragdag. Alam niyo na. So dahil sa pagpupursige at dahil po sa inyo, sa mga aking followers sa Facebook at sa YouTube, na kung hindi dahil sa inyo, hindi siguro ito makarating. So unang motor natin, so itong Raider G natin, so yung Raider G natin, so hindi na siya naghihirap ngayon dahil may kasama na siya. So ang pangalawa is itong Yamaha XPG 125. Wow! Bunga niya. At ang pangatlo, itong CRF 150. Wow! Dahil sa Raider G, ito nagbunga rin na siya 150. So ang pangapat, so hindi ko inaasahan na ito na nagiging 1,250cc na siya, isang BMW. So hindi dahil sa inyo, hindi siguro to kayang abutin sa aking pagpupursige. Itong lahat mga bay is ginawa ko to at ipapakita para mapasalamat ko sa inyo. Itong tatlong motor mga bay is pinahugasan lang to sa akin. Hugasan lang to sa akin. Pinahugasan lang yung tatlo. So nakaragdag ka sa akin dahil na hugasan ko. Tignan niyo yung malinis. So, hindi dahil sa inyo, hindi ko ito magawa. Dahil niyo, di ba? Malinis. Hindi dahil sa aking motor, hindi dahil ito, malinis. So, ginawa ko na maging malinis silang lahat. So, yan, hindi dahil sa inyo, hindi ko ito magawa. Kaya salamat sa kong suporta. So, yan lang siguro. Nag-share ko sa inyo.